Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan po ay magluluto tayo ng kwekkweksauce. Pwede rin po siya sa fishball at kikiam. Umpisahan na po natin. Hiway lang po natin ang bawang ng pino. At ganoon din po ang ating sibuyas. Hiwain din natin ito ng pino. At ngayon, isusunod naman natin ang sili. Hiway lang natin ito ng maliliit. At pagkatapos nating hiwain ng sili, maghahalo po tayo ng 4 na kutsarang harina at 1 basong tubig sa maliit na bowl. Haluin lang po natin ito hanggang sa matunaw ang harina. At ngayon, painitin na natin ating lulutuan ng ating sauce. Lagyan na natin ito ng mantika. At kapag mainit na ito, igigisa na po natin ang ating sibuyas. Haluin lang po natin ito ng haluin. At isunod na rin po natin ang bawang. Haluin lang po natin ito ng haluin hanggang sa maluto. Ngayon, pagluto na yung ating ginisang sibuyas at bawang, dadagdagan po tayo ng 2 tasang tubig. Hayaan lang natin itong kumulo. At ngayong kumukulo na ito, pahinaan po natin ang apoy. Maglalagay na po tayo dito ng asukal at toyo. Lalagay po tayo ng 6 na kutsarang asukal. Pwede rin kayo gumamit ng puti o brown sugar.
After 3 minutes of boiling, ihalo na po natin ang ating hinalong harina na may tubig. Kung masyado malapot po, pwede po tayo magdagdag ng kaunting tubig. At ngayon, ihalo na po natin ang ating hiniwang sili. Kung ayaw nyo na manghang, pwede rin kayong hindi maglagay ng sili. At yung luto na po ang ating sauce. Patayin na po natin. Lipat na po natin ito sa maliit bowl. Ready to serve na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Joyful always. Don't forget to like and subscribe. And i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko.